Oi, welcome back, boss! Yan, mega love shout out! Ito guys ha, medyo nangangapa ako guys. Matt Justy, good morning! Good morning kapatid! How are you? Okay ba yung anong music guys? Matt Just, may jacket ka na kapatid? May jacket ka na? Nag-adjust ako guys. It's Skin Vlog, may ulab shout out. Welcome back guys, welcome back. Ngayon ako guys for 5 months, wala akong LS. Uy, 1 month and a half pala. And may jacket ka na kapatid, it's Ski Mom, it's Ski In. May ulab shout out. You can start to drop your link and please connect everyone. In the Vlog Japan, hi po, may ulab shout out kapatid, in the Vlog Japan. May jacket ka na, may jacket ka na. Larry Dalman, nag-alab shout out kapatid. May jacket ka na, may jacket ka na. Thank you for coming guys. Rizal Ramirez, thank you for coming also. May jacket ka na. And thank you po sa aking pagpasok sa aking LS guys. Sino po yung friend mo James? Si Edna Vlog. Edna Vlog Japan, nag-alab shout out kapatid. Guys, pagpasensyahan niyo po si host sapagkat ay hindi malakas bang 1 month kami po akong hindi nakapag-LS. Guys, don't forget to thumbs up guys. Thumbs up please, pa-thumbs up naman si host. Sige. Buenos vlog, may karap-karap po kapatid. Thank you for coming. Guys, 1 month and a half po. Hindi po ako nag-LS. 1 month and a half. Sapagkat lumipat po ako ng bahay. Sa Dino Remix. Guys, you can start to drop your link and please connect everyone. Salamat sa upo thumbs up guys. Salamat sa upo thumbs up. Sige Jane, Edna Vlog Japan, magbakas ka nga sa aking video. Bibigyan kita mamaya ng extra. Salamat. Salamat Winox ha. Wala, ngayon lang ako nakapag-LS. 1 month and a half na. Walang 1 month and a half guys. Walang LS si host. Lumipat kasi ako ng bahay guys. Lumipat ako ng bahay. Come on! Mauro Mutsara Prisyo, may kalab shout out kapatid. May jacket ka na. Guys, makipag-lablaban po tayo guys. Lablaban po tayo. Ina Vlog Japan, kapatid, ka nga sa akin. Magbakas ka sa akin. Tapos, mamaya bibigyan kita ng extra banana after my LS, ha? Magbakas ka sa aking video, ha? Guys, magdikita na po tayo. Magdikipikitan. Ay, hindi ko pa pala na-share. Hoy, Silo Safe. Hi, bro. What's going on? My friend, almost 1 month and 2 weeks. I don't have an LS. 1 month and 2 weeks, my friend. I don't have an LS. Because we transferred to another place together with my wife and my kids. So, I have to settle first, then that's the time that I can back to that house. America, you make a lot of out. Bigyan natin ng jacket. America, you may jacket ka na. May jacket ka na.
It's Kim Vlog, makibalik na lang. It's Kim Vlog, makibalikan mo na lang si Madjus TV, guys. Jay Jonah sa Gyno Remix. Hoy, konti lang akin. Ay, sa Liwang Gaming High, may galagara kapatid. Guys, please drop your link and please connect everyone, guys. Please connect, guys. DJ Jonah sa Gyno Remix. Yan guys, nagdapa po ng bahay po si Saluyang Gaming at saka si Amira Carpio. Guys, okay ba yung ano ko, yung mic ko? Yung mic? Okay ba yung mic? Medyo malakas lang ata, no? Ayan, hello, yun. Mayroon mo ito, marigit boss dyan sa nakapin. Guys, yung mga bagong pasok po sa akin, magbakas po kayo. Magbakas po kayo sa aking video. At mamayang gabi po, bibigyan ko po kayo ng aking extra banana. Promise. 4 na banana bibigay ko po sa inyo. Mga legit yan. DJ Jonah sa Gyno Remix. Guys, magpagdikit-dikitan na po kayo. Magdikit-dikitan. Why? Ramat sa vlog of each and on the way. Safety, nasaan eh? DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix. Mr. Mizun, Nicolás Annabel de la Cruz, Campo, may jacket ka na. Thank you for coming, guys. Thank you for coming, Annabel. That even if we're lost, you know. Thank you guys sa mga bagong pasok guys. Ang hirap ko mag-start ng panibago guys kasi I'm 1 month and 2 weeks po akong hindi nag-LS. So nag-start po ako ng panibagong ulit ganito. Ang hirap guys, no? Pamilyado ng tao tapos ano, no? Kasi yung mga ano mo, yung mga viewers mo guys, wala na. Yung mga ano, iba na yung mga viewers ko ngayon. Sana tuloy-tuloy na ba? DJ Jonah sa Gyno Remix. Dan Ritza Ramirez.
share muna natin ito guys. Share muna natin para kahit pa paano dadami. Guys, share naman guys. Share naman. Dating dikit na sa Ibyon. Thank you for coming. Yan lang ako nakapag guys. Matagal na rin ako hindi nakapag-LS. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit, Kit na nalangin ko. bigay ng kulay sa ating mundo. Sana Kapit kayo sa akin, share agad ang balik. Sabi po ni Mats Just TV. ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. DJ Jonel sa Gyno Remix. So, let's get you done. Pakibalik na lang. Ma'am, thank you. It's Kim Vlog. Ma'am, ayos Almadan, pasukli. Nawala pang nightboot ko, guys, no? Ayusin ko lang yung nightboot ko sa sunod. Nawala yung nightboot ko. Hindi na hindi na nag... I-activate ko na lang yung mamaya. Nawala eh. Annabel de la Cruz sa Campo, Mayroon mo sa vlog, Danner po si Annabel sa'yo, kapatid. Nadalangin ko, ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang DJ Jonel sa Gyno Remix. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. One nine. Nakatulala, gusto ng iyong matay ka na napakaganda. Di matatawaran kahit pa magdamagan. O patrong titigan, di ko to pagsasawaan. Binubuhat mo ang aking pakiramdam. Ang di ko ikaw ang nagpagaan. Tayo ay nagkaway at nagkayamutan. Ngunit walang umawat ka. Ayun! Ating binibini, ikaw ang pinipili. Simulan ng linan. Amera Curfew, it's Kim Vlog. It's Kim Vlog, na po si Amera. Parang lakas ng ano ko yun. Hello. Yun. Binibini na ninanais Hello. Hello. Hello, host. Say Kimi Busto. May ganap shoutout kapatid. Thank you for coming. Ayan ang balita sa iyo, Kimi Busto. Ngayon lang ako nakapag-girlies, guys. Back almost 1 month. ninanais ko. 1 month po and 2 weeks. Yes, 1 month and 2 weeks, guys. Kulay sa ating mundo, sana ay panghabang buhay Back to reality ulit. na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang pagbigay ng kulay sa ating mundo, sana ay panghabang buhay na ito. DJ Jonel sa Gyno Remix. Hello, my friend. Hello, my friend. Say Malaysian Cooking. Thank you for coming again, my friend. Welcome back. Welcome back. So, my friend, I'm signing on 1 month and 2 weeks. I don't have an LS, my friend. So, at this time, I'm back again now. So you can start to drop your link. And please connect everyone. Mega shoutout sa 8 million viewers. Ayan guys, Annabel de Ocampo, Dana po si FKM.
Thumbs up house, thank you po. Thank you sa thumbs up Creamy. Annabelle de la Cruz, it's KM Vlog, done. Guys, pakidikitan niyo po si Kim, guys. Yan po ang bahay po ni... Ano ba? Kalimutan ko na. Ang tagal ko na kasi ano eh. Parang, ayan, tama pa. Ayan. Sorry, I can't be perfect. Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I I need to collect papayas, so I have joined you to do Alice also. Yes, man. You can do, you can do. be perfect. Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be perfect. I have one key, but oh my God. Congrats, man. Congrats, my friend. So you need to do an LS, man. Live stream or display your videos. You need to reach your watch hours, no? Basta hours, tagal hindi ka na kay... Oh, 1 month, ano po, Kim? 1 month and 1 week? I think 1 month and 2 weeks, parang ganun. Lumipat kasi ako ng bahay. Lumipat kami ng bahay. Eh, inaayos ko pa, ganyan. Kumusta ka na, Kim? Kumusta na kapatid? Hindi ako gano'n nakapag-support po sa inyo sapagkat ay busy po, ano? Especially po sa aking wife, buntis din. Isa rin yan. DJ Jonah sa ILS Spice 5 to 10 p.m. Malaysian time till Malaysian I've already if you have an LS I will notify you. Majus TV, dana po si Amira. Kumusta ka na kayo? Manay ng balita sa FM. Guys, please connect to Kimi Busto, guys. Please connect to Kimi Busto, guys. Yes, they're the same only. Malaysia na. DJ Jonah sa Gyno Limit. Yan sa natin viewers. Ang hirap pala na mag-start no? Parang okay, no, really, Dalmar, thank you po sa ano po kapatid ha. Salamat po sa pagbisita sa aking LS. At kapatid, thank you so much for the BG with John. Oh, a destination. And sana po, baka naman John. Should that the world was made up of this brotherhood of man. Guys, if you want to join my joint button, if you want to become a member of Beyond Vlog, you can pay to press the $sign and you can choose the prices. And I will picture your channel also and I will give you more bananas, my friend. And I will play your videos. Into a wind, morning and I step outside and I take a deep Harangos! Yan! Thank you, Jen. Uy! Needs app, LM, Dan Samsak. Needs app, LM. You have a jacket so you can start to drop your and please connect everyone. Shout out sa lahat!
time to dance. Shout out host, shout out host. Kumusta ka na kapatid? Elsa Kude Matias, tusok patusok host yan. Elsa, may jacket ka na, Elsa. May jacket ka na, may jacket ka na. See, you can start to drop your link and please connect everyone. DJ Patamsak LSOs. Yan guys, please connect to Jen Magayon guys, ang aking VIP guys. Nandiyan po yung bahay niya, nakapin po. Please connect to Jen guys, please connect. Patusok po. Yan, ano ba to? Trainer mo? Sige, sige, sige. Jen, hindi pa ako nakapag-renew sa iyo, Jen. Baka susunod na araw na ako makapag-renew sa iyo, Jen, ha? I-send ko na lang yung ano, Jen, pag renew ako. Oh, guys, Donnie Chinese for real. Thank you for coming. Welcome to Beyond Live. DJ Donnie Chinese for real. Guys, actually guys, karamihan dito guys, puro mga bago. May mga ilan din yung mga regular ko itong guest, no? Then actually guys, normally ako nag-realize 2 o'clock, 2:30 until 5:30, no? But the thing guys is almost 1 month and 2 weeks po ako walang LS. So talagang totaling hindi ako napag-LS. Then kaya parang nawala yung mga viewers ko. So karon ngayon mga bago ang pumapasok ngayon, no? So bagong mukha at bagong pag-asa, di ba? DJ Jonas sa Gyno Remix. Ngayon, mag-start na naman ako ng panibago. So, yan, Jane, mga yun, Dan Tulpak sa iyo, sabi po ni Amera. At saka si Matt Jus also, Dan to sa iyo, Jane. Annabelle de Ocampo, Dan to you, sabi po ni Kim Muebaso. Guys, please connect to Matt Jus TV, guys. Please connect to Matt Jus TV. Babalik lang po kayo agad. Rizal Ramirez, Dan sa'yo si Annabelle po kapatid. Guys, yung mga nandito guys, galingan nyo na pong pumisita po sa aking LS at sana po tuloy na po ito at wala na, hindi na po magka-busy po si Os. At I'm sure marami po kayong mga banana makukuha. Although, dumami-dami rin tayo. No? Pag bumalik na yung aking mga viewers, I'm sure marami na po kayo madikitan dyan. Then mga yung Dan Pulpak, sa iyo, pasokli na lang, sabi po ni Amera. Guys, don't forget guys, huwag kayong mag-alala kay Jen guys. Si Jen po yung kaibigan ko, matagal ko na po siyang kaibigan. VIP ko rin siya, hanggang ngayon, nandiyan po rin nakasupport siya sa akin. Although, ako ngayon nahiya sa kanya kasi hindi ako nakapag-support. Kasi nga, naging busy po. Mika lang, shout out, Lamer 05, yung host, Tansakdan, thank you for coming, Lamer, thank you po. Sa lahat ng mga bagong pasok dito, mega lang, shout out guys. Magdikit-dikit, pero please watch the guys, ha? Panoorin po natin yung guys, yung pag ito yung video guys, kahit mga 30, kahit mga 1 minute guys, no? Check this out. Nagbabago ng bahay po si Kimi Busto. Please connect guys, please connect. Needs at LM. Dan pa user Rizal Ramirez. Guys, okay lang ba yung yung microphone ko guys? Yung microphone ko okay lang? Yan, Kimi Busto, sarap ng pansit mo. Pasoklian na lang, boss. Pak na pak. Sabi po ni Matt Justin. Namimiss ko na yung aking mga kaibigan, no? Ang aking mga friends, 8B. You baby, sexy. You baby, I'm so fine.
Majus TV, noted po. Salamat, salamat, salamat. Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po. Hello, hello. Yan, si, ano po, si, Kinibos Dan Pasukli, with HKM Vlogs. Ayun, Winox name, thank you pa, kapatid, thank you, salamat sa, ano, pala po pag-share sa aking LS today, ha. At ngayon lang po ako nakabalik, kapatid na Winox, no. Sabagay, busy lang. Within ano lang rin, dito lang ako sa town na ako sa town. Nasa, paano ko din ako doon sa sentro, sa town, diri sa Labrador. Doha mo gibalay diri, akong misis ako, duhay ang balay. Balay sa pamilya. Ang balay niya dito sa poultry, kung dito nga part na magilis ko, na may sila inegosyo dito, na farm, then ay poultry ba. Kaya, lang balay diri sa sentro, kani, wala walay nagpuyo diri, kay 200 to Clemente ba. Mana diri nami, pero pag ma-okay na, maka-travel na, balik sa Manila kay alam mo may unit sa Manila. May bala na ako ikon dito sa unit sa Manila. Walay tao dito lagi, lugo na kayong unit ako dito, walay tao. Yung mga naka po mo, sa pang rason na nibaling ko diri sa town. Kay akong misis na ako, apit ang mga nak, karong week yung paabot lagi sana nga ugma or ani ba? Kani? Pangayon ni Leona Iramis, pangayon ni Leona ni Miss Flawless. Pangayon ni Miss Flawless ba? Si Leona Iramis na si Miss Flawless ba? May nag-sponsor, kitagaan ko niya. Dakabo, puti itom. Salamat sa 5, bahay mo, yan. Wala ko kabot tagig sahod lagi des kuan durong des month of March wala ko sweldo. Wala kabot og 100 nga karon siguro April karong bana mga ting sahod makaabot na ko. Sobra makasweldo na ko tuon baloy. Let's go! Di ba pag once di kabot og 100 kaya akong $100 man niya wala kabot. Nasa 80 plus lang ko ditong timing nga. So kada ko pagbali 80 plus na, wala nakabot nanto na abutan ko cut off. Kaya wala ko sahod. Naipon na lang. Yan nga Rizal, kagini boss Sudan. Sabi po ni Rizal. DJ John. Sa kini boss, tapos na po si Annabelle sa iyo. Let's go, pakibaba na po ang bahay mo. Sabi po ni Majus TV. So, sino ako Mayo lang kayo mga inok sa daga kay kagwan, daga kay kagkalupad ba, mga bimber. Mga abot kay kagtinti ako, wala. Pilaran, sahod lang ko. City, size, okay na. Eh, sa first sahod na ako, medyo takot ako akong first sahod na ako, kahit paano. Abot og mga almost 20. Eh, kaduang sahod ako, ano lang. Kaduang akong sahod, nasa ano lang siya, 5,000 plus lang. Na karon katulo. Mga sana po, muda ko gamay. Ipang-play lang ako mga video na ko. Play na lang ako sa mga video. Yan na, Nids FLM, Dana po si Rizal. Guys,
akong first sahod ako, Winox. Kaya medyo dako-dako siya. Kaya naipon, di ba? Sukat ko sukat nga nag-start ko na muni. Dino Remix. Hantod, nagulat ko. October, di ba? October, November, September, October, November, December. 3 months, almost 4 months ko, or almost 4 months ko ito dapat. Naipon ba? Naipon mo na nga di dako-dako kahit pa paano niya. Timing nga ito nga mag-enlist ko, dagang kayo ka magpalupad, dagang kayo mga nagpag-indir po ito ko. Sabot-tubod. Eh, kato'y kaduhan ako, wala, nagamay na. Kaya isa naman kabuhan, kailangan within 1 month. Kailangan makaipon ka ba, abot ko 100. Yeah, 100. Plus naman ito akong ikuan ako. 130 yata, dollar lang. Ada yang baru para Karon marag, sana nga, mabuti ko mga. tanya siapa nabagi itu masih sayang dengan aku selia kita sorry sekarang tak Marag, minsan nakakapagod na rin yung sa YT, kapag parang ganito kailangan mong kumayod para pagkaroon ka ng rating. DJ Jonas. Pag wala rin Remix. para paliangan update status baru kita tanya nga naman ako, nga lang ginabuhat ako Inox. Kanang mangisda ko ba niya? Kisa itong mga VIP, mga member, ako itong dikitan ako sila. Ginabuhat na ko. Siguro, dikit kalimbang yun, tanawag din ako ba, para tanawag din ako video ng mga 1 minute campaign, meron dili sa mga laglag ba. Para at least, pag makapasyal sa LS, eh mo may gawin na nga, ba, daga nagpamimber kapit pa paano ba. Guys, next event, si Alma po, huwag ka mag-alala, as long na magbakas kayo nga ng bakas, babalikan ka po ni Alma, no? Mga VIP ko yan guys, si Alma. Yung trada naman, labi na ka ng mga member nga. Pag once may nag-member bitaw ka ng mga small, mga mag-start up bitaw ka ng mga gagmay pang balay, sigurado na siya. Sigurado ka magpa-member ka. Mga member nga mga dagko ng mga balayan, murag bihira na kayo ito. Kaya uban, mga monetize na. Bihira na ko dito mo dikit. Katong mga yung mga hindi pa muni. Palit ka sa Lazada, duwali ka buka ko. Saan lang siya gani, oh? Creator, then YouTube. Dino Remix. Tapos, likod na, sa likod nakikuhan. Pangalan. Bean Vlog. Host, pamimbo. Sige, pamimbo ka na. Matches TV, pindutin mo na lang yung dollar sign sa akin. Just only 49 or 100 plus and I will play your video, my friend. I will help you. Also your banana. masih sayang Sige, Matches, ako nang bahala sa'yo, kapatid. Itutulungan pa kitang mga pangisda. Basta, i-add kita sa aking GC, sa aking mga member. Then, at the same time, mag-play ako ng mga videos mo para mag-gain yung watch hour mo rin. At the same time, tutulungan din kita sa banana mo. Yan po ang aking pong may bibigay sa aking mga members, guys. Pindutin mo lang yung dollar sign ko, then you can press whatever you want, the price, no? Then, i-add kita sa aking night boot also. DJ Jonas. Yan, may kalang sa radio, Arvin Cruz, thank you for coming. update status baru kita tanya Guys, baka kitagbigitan na po kayo guys, baba lang po ang bahay nyo. At least, mau selia apa kita sorry sekarang tak selalu ada yang baru yan, Winox ni Dan, sabi mo ni Matjos TV. tanya iya pernah begitu masih sayang dengan mau selia apa kita sorry Yan guys, dikitan nyo po, kalimbangin nyo po si Winox guys. Kasi may LS yan every evening guys. Gabi yan nag-LS, alas 9 hanggang 1:00 ng gabi. Ang dami pong tao sa kanya guys, ang dami pong tao po. Once mangisda po kayo, marami pong banana po. Kalimbangin nyo po siya guys, 9 o'clock ng gabi, Philippines time, until 1 o'clock in the early in the morning. Pag marami pang tao, aabot ng alas 2 yan. Ang daming tao doon sa kanya guys, doon po ako nangingisda po sa kanya.
Oh, malaki na yan. Nasa, ano na yan, 8,000 na yan. Guys, i-inform ko lang po sa inyo guys, nung nag-start pa lang ako mag-YT guys, maliit pa lang ba na ako, like say 50, 30, 100. Kaya Winox na po ako nangingisda. Winox pa lang ako, kay Winox ako nangingisda, that time na nag-start pa lang ako. Eh, nasa ano pa lang that time si Winox, nasa parang Dubai ata, basta Dubai o Abu Dhabi. Hanggang nasa Pinas na ngayon siya. Jonas Sagayno Remix. Big Tatamsak Elis po sa mga kapatid. Salamat, sige, Nids. Ayan, tamsakan natin yung kapatid. Hoy, Nida Antonio Vlog. Ikaw pala to, di kita, kapatid, di kita na, dinikita na kita rin. Ang 16 ako natamsak kapatid, then dinikit ko na yung isa kong, yung main account ko, dinikit ko na rin sa'yo. Madjust na rin po sa bahay mo po. Sabi ko ni Winnie. Nida Antonio Vlog, nadikitan na kita kapatid ha. Binigyan kita ng isang dikit. Winnox Cyrus, sabi ko ni Arvin. Ayos, so, salamat po, ni mo host, lalablag. Tulungan lang ba? Tulungan lang tayo ba? 1, 2, 3. Yan, laban lang dito, oh. Malagay, malalingaw lang nga kung ako. Samtang wala pa yung trabaho ba. Enjoy lang. DJ Jonas Sagayno Remix. Ang akong sweldo na ko, bayad ako sa kong ipalit kong crib para sa bata ba. So yan, yung kinabuhing minyo nga samot na may bata, then and also yung wife ko na ano pa, buntis, parang pang-week yung, karong nga week yung paabot niya. Isod, nagkakay gasto. Balay, sa kainan. DJ Jonas Sagayno Remix. Yon, Bongski, Joe, samsak na host, mga adlaw ni Maria. Uy, Bongski, thank you for coming. May jacket ka na. Thank you for coming, my friend. And you can start to drop your link. And please connect everyone. Yo! Bigyan ka tayo sa masigabong palakpakan. Guys, please connect to Matjos TV, guys. Walang anuman, kapatid, walang anuman. 1, 2, 3, 4. Yan, Marvin Cruz, Bikino, dikit na ako, pasokli. Yan. Matjos, didikitan kita na Matjos ha. Ididikit ko itong isang account ko ha. Matjos, ididikit ko yan, kapatid. Ayun, ano mo to saan ba kayo rito, Matjos? Parang yung pasta mo, kapatid, yung pasta mo. DJ Jonas Sagayno Remix. Yan, kapatid ha. Marvin Cruz, Dan, Needs FLM, sabi po. Guys, actually guys, talagang kumunti na po yung mga viewers ko kasi ngayon lang po ako nakabalik din. Sana po magtuloy-tuloy na to para at least, yan po guys, please connect sa aking VIP guys. Si Juliet, thank you for coming kapatid. Ngayon lang ako nakapag-dialis kapatid. DJ Jonas Sagayno Remix. Tagal na nawala ako, so tagal na rin talaga. 1 month na, 1 week, walang illness. Kumusta ka na Juliet, ano na? Kapatid Juliet, may utang ako sa iyo kapatid. Pag makachimpo lang ako sa iyo kapatid, gusto ko sanang mag-illness at least mapaliparan din kita eh. O, premier, no? Lumipat ako ng bahay, Juliet. Lumipat ko ako ng bahay. DJ Jonas Sagayno Remix. You're way too beautiful, girl. Yan, Winox, dan ko sa iyo. Sabi ko ni Kimi Busto. Suicidal when you say. Lumipat kasi ako ng bahay, kapatid. Di ba sinabi ko sa inyo, nandito na kami sa proper town talaga. Wala na kami dun sa may kabilang bahay. Although malapit lang naman yung bahay dun sa inanuhan ko, mga 10 minutes na siguro ang layo, 10 minutes lang.
Support lang sa akin, no? Sabi na ako, ano nga, ay, naiya na nga ako sa iyo, Juliet, hindi na nga ako, ano, hindi na nga ako naka-support sa inyo, kapatid. Marami kayong mga VIP ko na hindi ako nakapag-support talaga. Wala yun dito sa aking bahay. Bahay po ito ng aking misis, ano. Itong bahay na to ay bahay po ng aking misis. Way too beautiful, girl. Yung bahay ko nasa Cavite. Nasa Cavite po yung bahay ko. Townhouse, hindi pa tapos. You say it's oh. Bahay ng pamilya ng misis ko to, ba? Family bahay. Dalawa kasi bahay nila. They only wanna do you dirty. Diyan mga yon, tusok, nasa pembe, sabi po ni Bongski. Bongski, mag-iwan ka po ng ano, Bongski kapatid ha, mag-iwan ka ng bakas ha. See it's Dami Silly Vlog, needs, sabi po ni, needs FLM. Guys, magbakas po kayo, lagyan nyo po ng hashtag yun ha, hashtag. Lagyan nyo lang po ng hashtag yun guys, pag mas magdikit po kayo sa aking mga VIP para alam po nila na galing po kayo sa akin. Yan lang po ang aking pakiusap. Guys, please connect to Juliet guys. we made it very clear and they also Oo, meron na, ano, let's take kahit paano, meron din, kahit payag-payag lang, okay na. You're one of a kind, but you mash up my mind. You have to get declined, oh Lord. My baby is driving me crazy. DJ Jonas. Guys, let's connect to Juliet, guys, Bisaya. Let's connect to Juliet. It'll never work. Andiyan po si Juliet, guys, ang ating VIP. So Uy, nagpapalipad. Nagpalipad ka ba ka? Talaga to si, ano, nahiya tuloy ako sa'yo. Ako pa yung may utang sa'yo. Thank you, Juliet. Thank you, Juliet. Salamat. Ano, itong bahay po ni, ano, ni Kim. Winox, ito pong bahay po ni Kim. DJ Jonas sa Gyno Remix. damn all these beautiful. Thank you, tagod ka. They only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal when they say it's oh. Ako nga dapat babawi nga ako sa iyo, Julie talaga, huwag kang mag-alala. Dapat din na ano ka kasi, ano eh, timingan din na naubusan ako na ninakaw yung load ko na tira. Promise ko yan sa'yo, talagang babawi rin ako sa'yo, promise. Other guys are Salamat, ikaw una nagpalipad talaga, actually. Dapat babawi rin ako sa'yo para at least, kailangan mo rin yan, kailangan mo rin sa, ano mo, sa... beautiful girl. That's why it'll never work. You have me. Hoy, Kimi, okay lang, Kimi. Hindi kita, ano, okay lang yan. Pag ano na, pag medyo makaahon na rin kayo, hindi ko kayo ay naano basta importante lang. Masaya na ako kahit pumunta kayo sa aking LS, masaya na ako rin. Ako nga dapat mahiya sa inyo guys, lalo na sa aking mga member. Kapag hindi ko kayo nasuportahan ng mga isang buhat kalahati, although hindi talaga ako nakasuporta ng mga sapagkat dito sa bahay guys, wala po akong internet. Actually, wala po akong internet. Dito sa bahay na to walang internet. Nag-apply po ako ng PLDT. Ang tagal. Naghintay ako ng 3 weeks, hindi kinabitan. Ang ginawa ko, pinakancel ko. Tapos nag-apply ako sa cable. Dito, cable. Yung cable po dito sa Pangasinan, may internet package na. Kaya, sa awa ng Diyos, nakabitan nung hapon at anong sang araw. Kaya ngayon, nakapag-ilis na ako. Hirap kasi mag-ilis pag data lang. Data lang. Yung load ko rin, nauubos sa aking anak. Hey, Juliet, para sa'yo maliit, pero sa akin malaki na to. Ano ka ba? You are listening. Pangasinan ako. Pangasinan ka ba? Labrador, yung misis ko, taga Labrador po. Labrador yung misis ko, Juliet. Akala ko Bisaya ka. Yung bahay po ni Juliet, andyan, nakapin po, kapatid, nakapin po yung Matjos, yung bahay ni Juliet, nakapin po. Nakapin po ang bahay ni Juliet. DJ Jonas sa Gyno. Asingan. Saan ba yung Asingan? Hindi kasi ako hindi po talaga ako taga-Pangasinan na Juliet, ano po ko, Bisaya, Bohol. Yung misis ko po talaga ang Pangasinan. Saan ba ba yung Asingan? Kasi ang alam ko lang, dito lang sa may Dagupan.
Ah, okay. Akala ko Bisaya. Yan, Juliet Bisaya, Bisaya on the way sa bahay nyo. Sabi po ni Winox ni. Asawa na asawa mo ha. Yung asawa ko, Juliet, andun sa kabilang bahay. Andun sila, nagpumasya sila doon kasama yung anak ko at saka yung brother-in-law, yung mother-in-law ko. Naglalakad-lakad sila. Kasi buntis, diba? Buntis. Itong week ko yung, ito yung week yung Judith niya. Itong week na to, sana bukas, mga anak na. Kailangan nyo kasi maglakad-lakad. Kaya, naglakad-lakad siya, pinaglalakad-lakad ko. DJ Jonah sa Gino Remix. Guys, mag-iwala po kayo ng bakas daw. Sabi po ni Juliet Bisaya po, 100% po kayong babalikan po kayo, guys. Iniintay ko nga kasi, di ba, sabi ko sa iyo, Juliet, first week ng itong, March, or first week ng April. Hanggang ngayon, wala pa. Ilang ulit na kami pabalik check-up. Sabi pa ni doktor, mataas pa raw. Hindi pa bumaba. Then, nagpa-swab test na rin kami. Kasi bagong bagong requirements yan. Pag once bago ka mga anak, kailangan mo magpa-swab test. Kaya pag mabuntis ka ngayon, Juliet, kung susundan mo na yung bunso mo, umuwi ka sa Pilipinas. Umuwi ka sa Pilipinas, Juliet. Bumalik ka na ba? Or libre, pag buntis, lahat ng buntis libre, basta may kayo, may PhilHealth. Libre yan, libre. Wala kayong babayaran. As long may PhilHealth kayo. Yan, Lamer, Bowski Jerolan, done to you, sabi po ni Lamer. Bowski Jerolan, kapit na pakisuklian, boss. Sabi po ni Matt Jos TV. Uy, Lilit, kumusta ka na, Lilit? Watching here from Dubai. Ay, salamat. Kumusta naman ka, Anong balita na, Lilit? Kaya si Lilit, guys, classmate ko yan, din yung asawa niya, pinsan ko rin. Ngayon, nasa Dubai. Saka, sabi na ko, niuli ka na, Lilit. Mahit wala ka nag-whitey-whitey. Karamihan mo ginagawa sa mga puro nag-whitey-whitey ba? Ayun ba yun? Ano sa mo, Lilit? Sa Gino Remix. Akala ko umuwi ka na talaga, Juliet. Kasi akala ko masundan na yung bunso mo. Ito sa channel ako, anak, nag-review. Yan, Juliet Bisaya, done to you. Sabi po ni Winox ni. O, sa may channel sa may channel niya. Juliet. Para akong dikitan ako niya. Ibaba yung channel diri, ibaba yung channel niya ba? I-copy link din ko diri. Ayaw ko na, malabo na. Oy. Malay mo. Yan, si Winox, maraming babae si Winox eh. Kaya laging daming galit kay Winox kasi yung panganay daw, hindi daw na padalan daw ng DJ Jonah sa Gino Remix. Juliet Bisaya, daan sa'yo. Hirap maglaki ng bata. Sa totoo lang, Juliet Bisaya, ang hirap talaga. Yung anak ko, sobrang gastos ko. Yung gatas niya, tag 2,300 yan. Taglit lang ubusin. Yung Impagro. Uy, ibang lahi na naman. Bakit ibang lahi? Hiwalay ka ba sa asawa? Anak ng tipaklong, di mo ba alam, Juliet Bisaya, baon ako sa utang. Baon ako sa utang, kapatid, sa totoo lang. Yung mga savings ko rito, wala na. Yung savings ko, tanggal. Magkano babayaran ko sa sakyan ko?
monthly ako, nagbabayad ako ng sasakyan ng 18,000, monthly. Yung bahay ko dun sa Cavite, 8,000. Every year, every month yan. Tapos yung sa, ano pa, sa, tawag ito, yung association dun sa kondo ng aking misis, kasi yung misis ko may kondo sa Manila, sa Pasay, sa Pasig. Wala nakatira ngayon dun sa kondo ngayon, pero nagbabayad po kami ng 3,000 as a month, monthly association. Ganun po ang gastos namin sa ano. Tapos dito pa, bahay, kuryente. Kuryente namin dito, magkanong monthly namin kuryente? 4,300. Kasi sa aircon, grabe. O, pagkain pa namin dito. Kaya talagang moldo may ipon kami. Pero ngayon, makalain mo yung 1 month na. Yan na nga ang plano nga namin, Juliet. Paupahan yung doon sa kondo, yung may mga gamit doon, kasi kinausap ko na yung misis ko na papaupahan na lang namin yun, ipapaayos ko konti, at least papaupahan ko, kasi hirap talaga. Hirap, kahit pa paano makakatulong. Yung bahay ko naman sa Cavite, semi-complete pa yun, kaya kailangan pa ayusin eh. Kaya marami gusto magbenta doon sa Cavite, kaso lang semi-complete. Hindi pa naman tapos, hindi naman pwede tirahan pag ano. Andiyan pala kayo, be? Kala ko umalis kayo. Hirap buhay dyan ngayon na atin, sa totoo lang. Ganito yan guys ha. Total na nandiyan kayo sa ibang bansa. May sahod kayo. Huwag kayong yung iba kasi guys gusto nila umuwi, ganyan-ganyan daw, hirap. Dito guys, pag wala kang trabaho, ang hirap, hindi ka makagalaw ng sakto. Hindi ka nagalaw mo, kailangan mo kumuha ng pera, wala namang pumapasok. Ang mga bilihin dito, grabe mahal na. Yung isang kilo ng baboy, 380, akalain mo yan? Kaya as long na meron kayong trabaho, wag mo na kayong umuwi. Sa ngayong panahon, mahirap. Matchos TV, dana po sa iyo, sarap ng spaghetti mo. Sabi po ni Kini Bosto. DJ Jonel. Yan, salamat Kini Bosto. Nagbaba po ng bahay po si Bongski Jolan. Boss, so sorry. Ano ba yun? Dele Bisaya, dance to you. Sabi po ni Lama 05. Lord. Don't leave me, I want you here with me. I know that your love is gone. I'm sorry, don't leave me, I want you here with me. I know that your love is gone. I can't wait, I'm sorry, I know this isn't easy. Don't tell me that's your love. Akala ko umalis kayo. Hey, Rory Metran, Tansakos, Mikalam, sir kapatid. Thank you for coming again. Sa wakas, nakapasyal kayo ngayon. It's all 1 month and 2 weeks. 1 month and 2 weeks. Something like that. Na, hindi ako nakapag-LS guys. So, ngayon lang po ako nakapag-LS ulit. And thank you for coming. And, back to reality na po tayo. Para ka paano, makanuman tayo, no? Dino Remix. Yan guys, let's connect to Rory Metran. Yan guys, napaka-legit po yan guys. Matagal ko na yan, matagal na yan, regular na ko yan guys, pupunta rito sa aking LS. Yan, hindi kita sino pang hindi pa nakadikit, sino pang hindi pa nakadikit. I'm sorry, don't leave me, I want you here with me. I know that your love is gone.
Yan, Nobski TV, thumbs up. Yan, Nobski TV, mega love shout out. Thank you for coming. Bibigyan natin sa masigabong palakpakan dyan. May jacket ka na kapatid, so you can start to drop your ring and please connect everyone. Guys, please connect to Juliet, guys. Juliet Bisaya. Andiyan po nakapin po ang aking VIP and super chatter for today. Wait lang guys ha. Ayan, Justin Filipina, thumbs up. Thank you for coming kapatid. Justin Filipina, may jacket ka na. Thank you. Bigyan ka tayo sa isang masigawang palakpakan dyan. What's the time now? Getting tired for there. What happened, Sai Malaysian? What happened, my friend? What happened to you? Why getting tired, no? For being as a small YouTuber, we need to enjoy only, my friend. Just slowly, then later on, no? We will become famous vlogger. DJ Jonel, Dino Remix. Yan guys, nagbaba po ng bago si Rosel Ramirez. Dikitan niyo na po. Ano pang hinihintay niyo dyan? Ano pang hinihintay niyo dyan? Unahan niyo na! Dari Hendro Engkeng, kaya sama-sama dengan dia kita kupas dan ikuti irama musik gaya yang berbeda. Angkat tangan kiri, angkat tangan kanan, kita mulai goyang, geleng-geleng. Angkat tangan kiri, angkat tangan kanan. Yan, warin at one dyan sa'yo, sabi po ni Amera. Guys, baba po kayo ng bahay guys ha. Panoorin niyo po ang video guys para hindi po basta-basta malagas po guys. No? Yan po ang pinaka the best way po guys na magdikit po tayo. Advice lang po, panoorin natin kahit ng 1 minute guys. At hindi po malalaglag yan, I'm sure. Kasi karamihan kasi nalalagay na yung mga nabaklas ni Lolo guys. Yun yung mga dumidikit sa atin, hindi man lang panoorin yung video. As long na makadikit lang, tapos makapanood ng video like 5 seconds, wala na. Not just TV. Dino Remix. Ito yung ano, delete. Geleng-geleng, kita goyang bersama musik dari Hendro Engkeng. Aku gaya sama-sama. Wala ka na pala ng bahay ko ah. Dan ikuti irama musik gaya yang berbeda. Angkat tangan kiri, angkat tangan kanan, kita mulai goyang, geleng-geleng. Delete, ito yung bahay ng anak mo? Laki ng bahay. Yan, dinikita na kita.
Yon, mega love shout out. Yulen Clarita, thank you for coming. And you're always, wait lang kapatid ha. Bigyan kita ng jacket mo na, bigyan kita ng jacket. Yulen Clarita, may jacket ka na. Thank you kapatid, salamat. Pwede ka na makapag-start on drop your link and you can start to connect to everyone. Ang laki na pala ng bahay niya, Lilith. So, lagi ka palang nangingisda. Monetize channel na ba siya? I've got someone waiting for me. When I see her, I know that you'll say, Yan guys, magdikit-dikitan na po tayo dyan guys. Dikitan nyo na po, dikitan nyo na po. beautiful Sunday. Lisa Eric Dan, sabi po ni Bongski. My beautiful Oy, mega loud, shout out kay Elsa Cudi. Elsa Cudi, thank you for coming. You are sweet to my live stream. Focus ka mag-play sa Sige, pag i-play ko yung niya, yung video niya. DJ Jonah sa Dino Remix. Mag-silent LS ka, di ba? Silent LS ka. Sinong, siya may, Birit, siya may sige pangisda? O ikaw, sige, ikaw may nangisda? Guys, baba po kayo ng bahay guys, magdikit-dikitan na po kayo guys. Guys, ganun ba? Bakit na ng bahay niya? Alam niyo pala yung ganyang style? Paano, asa mo sa nakatunog yung anak? Di mo tatanggihin na nga ipadikit sa kuwang channel ako. Pangisda. Philip Yamson Dan, sabi po ni Amera Carpew. beautiful Sunday. This is my Yan guys, nagdala ko ng bahay ko si Matthew. beautiful day. Ngayon lang din ako nakapag-list. 1 month and 2 weeks ata ako hindi nakapag-list. Sagit lang guys ha, sagit lang guys. It's a beautiful day. Sunday morning. DJ Jonah sa Dino. Angelina, baby, please, please, baby, be mine. Angelina, do your cha-cha, forget about the time. Sign your name across my heart. Honey, ain't that smart? Angelina, ready, steady, start. We can cha-cha on the floor, we can cha-cha on the couch. Baby, we can cha-cha all around my house. We can cha-cha in the night, cha-cha till 2. And if you cha-cha music on, and we can cha-cha you. Guys, sagit lang guys, magtimpla lang ako ng kape guys, sagit lang po.
Jonah Sagayno. I love you. Sana all. Angelina, baby, please, please, baby, be mine. Angelina, do your cha-cha, forget about the time. Sign your name across my heart. Honey, that's mine. Angelina, ready, steady, start. We can cha-cha on the floor, we can cha-cha on the couch, baby. Ayun, ayun. Balik na po si host. Balik na. And if you cha-cha me, I have to cha-cha you. Angelina. Yon, Tik, good see you. Hi, Yon, Tik, may jacket ka na kapatid. May jacket ka na. May jacket ka na, Tik. Come in HQ. Your host, Miguel Alcero kapatid. Thank you for coming. The episode, ang dikit ng pagkalimbahan na kayo naka-friends. Sabi ko ni Yon Clarissa. Yan guys, magdikit-dikitan na po kayo. Magdikit-dikitan na. You're always free to come to my live stream. Ayun, ayun! Wait lang guys, ha? DJ Jonah Sagayno. Came in like a came in like a came in like DJ Jonah Sagayno. Yan na po guys, magdikit-dikit na po tayo. America curfew done po, sabi po ni Kimi Bustio. Yun on the way, sabi po ni Come in Hong Kong. Bongski, thank you. Come in, let's get down. Parang sarap, ano ah, kape mo na. Kape mo na si host guys para sa paano ano. DJ Jonah Sagayno Remix. I came in like a came in like a came in like a Jonah Sagayno Remix. Ayan, ayan, magdikit-dikitan na po tayo. Magdikit-dikitan. Yung Clarita. DJ Nakatid yung Clarita, didikitan kita. Hindi pa ako nakadikit sa akong account, ha?
Miguel Labiera, Tibak Channel Official! bigay ng Yun, Clarita, dinikit ko sa'yo, pang 479 po ako, ha? Dinikit ko sa'yo yung isa kong ano. Ano rin ko yung ano mo, yung... dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Good PM, people yako! Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Hindi na ako nagbaka sa'yo, Clarita, ha? Sana ay panghabang buhay ko. Host, pwede yung mamingwit? Sige, walang problema. Tibak Channel Official, ha? Thank you for coming again, my friend, ha? Matagal-tagal din akong hindi nakapag-LS, my friend. Alam mo na, busy lang talaga. Almost 1 month and 1 week, 2 weeks po akong hindi nakapag-LS. So, ngayon lang ako nakabalik ulit. Yan, Pick with Seal, kapatid. Nagbaba po ng bahay po, nagbaba. Pick with Seal, titignan ko nga yung bahay mo. Dikit na pala tayo. Pick with Seal, I already connected to you, my friend. Thank you for coming over my live stream. Amira Carpio, I will check your, yeah, we already also connected, my friend. Yan guys, please connect everyone here. Please connect. Please connect. Please connect. I'm leaving in 10 minutes. I have stay at 1 hour for you. So I have to get you ready from, yeah. My friend, I have an error, my friend. Huh? Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Good luck, my friends, sa Malaysian cooking, ha? I will, Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay ko ito. Subok mong iyong katawan ay nakakatulong lang. sana, okay na, ha? Nakatawaran kahit pa magbagan. Sarap, Japon. Hindi ko to pagsasawaan. Binubuhat mo. Sarap, Japon. Mamig ito ikaw ang nagpagaan. Tayo ay Ano mo na? Kaya mo na, ngunit walang umawat DJ Jonas sa Gyno. Parang nagalaw ko ata. Siguro. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Okay na? Ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Lord na host, salamat, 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 salamat. Sana ay Guys, magdikit-dikit na po kayo dyan, guys. Kain muna tayo. Nagutom lang si host. Kailangan ko na kasi mag-release kasi namumula na talaga yung ano ko. Kasi ang akong release mo na ko inok, yung mga previous ng release, akong gipang unlisted ba? Kaya kung watch hour na ko, ni baba talaga. Dikit-dikit na, dikit-dikit na. If we got it all, nothing lasts forever. Sorry, I can't be perfect. Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be
Bahala kayo. Never says too late, and we can't go back. Alos kanan akong ilis ako, gipang unlisted ako. Adam Bets Official, thank you for coming kapatid, salamat. Loreles Kitchen Bandit Full Pagkalimbang, yun Garita, may nilagyan ba ng bakas na hashtag Beyond One, tapos alam nila galing kayo sa akin, no? Bye, for now, thank you Sai, Alicia, thank you for coming Sai, thank you. Salamat saya, salamat po for your support my friend. Yung Garita, di kita mo si Winox. Si Winox may election guys, alas 9 ng gabi hanggang alauna ng Philippine time. 9 p.m. until 1 o'clock in the morning. Ang daming banana doon sa kanya. Kaya, magsama kayo sa pangingisda. Kailangan mabilis yung mata mo kasi ang bilis ng sa sobrang daming tao, ang bilis ng akyat. Jonah Sagayno Remix. Everybody needs inspiration. Everybody needs a soul. Beautiful melody. Hoy, Bibiana, tumusta ka na kapatid? Ano na malito sa iyo? Salamat sa pagkatang sa kapatid, ha? Ito si Bibiana, matagal na rito na yung sa akin, ngayon nakabalik ka rin sa akin. Hoy, Bena, di Reyes, Santa Cruz, Medina de Reyes, may kalagsarat kapatid, tika pa kami, may jacket ka na, you can start to grab your wings, and you can start to connect everyone here. Salamat! Guys, pumunta tayo rito guys para maghanap ng organic friend na banana para po, yun po ang makapagsuporta sa atin, no? DJ Jonah Sagayno. Hindi lang po yung makapaghanap ka lang po ng, makakuha ka lang po ng saging, didikit, ganun lang. Tapos pag once may mga video ka o mag-LS ka, one day mag-LS ka o may mga video ka. Hoy mama, kumusta na? Bakit overrun kita? Ay, kaya iba tong May jacket ka na mama. May kami ka lang shoutout kay Betla Mama as one of my VIP members. Guys, don't forget to connect to Betla Mama, no? Nag-LS po rin siya guys na exactly 9 p.m. in the evening until 1 a.m. also in the morning, no? Oh, tingin na sa akin. Sige, hindi natin Los Reyes. Dikitan mo ako. Magbakas ka, baby. Kailangan ko mag-alive mama sapagkat 1 month, 1 week na rin natata kong hindi nag-LS, no? So, I miss when doing like this, no? I miss my family friend in YT. Guys, please connect to ulit mga guys. Ano ba yung ba? You are shook that the world was made up of this brotherhood. No? Yeah. Guys, dikit nyo na guys. Magdikit-dikit na kayo. Dikit nyo na po si Kumare. Di natin Los Reyes, magbakas ka nga sa aking video dyan. Magbakas ka po sa aking video din na mamayang gabi po binigyan kita ng extra banana, no? Kapatid, magbakas ka sa aking video. May video ako doon na bully. Gamitin mo yung account mo para mamayang gabi po. After my LS po, didikit ko po ang aking mga iba ko mga banana po rito. Hey mama, kumusta ka na mama? Sabi ng mga kapitbahay ko rito, bakit ang iingay ko raw? Oh, ano ba yan? Ang Rabasero, Joe, Rob, Ternon, Kuya, Don, thank you for coming, kapatid. Thank you for coming. You're always free to come and enjoy my live stream.
May jacket ka na kapatid, may jacket ka na, magbaba ka ng bayagan. Idikit mo na, sama sa pagdikit mo kay Kumari. Tuwing madaling araw. Oh, thank you sa pag-visit mo, Viviana Albahig, ha? Thank you so much, kapatid. Guys, let's connect to Bet La Mama, guys, ang aking birthday, guys. At nangilis po siya ng alas 9 ng gabi hanggang alauna po ng umaga. Uy. Yan guys, dikit na po kayo. Dikitan niyo po si Albayo ng Rabasero, guys. And coming, Amero Capio on the way. Guys, please connect to Bet La Mama, guys. Please connect. And please connect also my super chatter for today, Juliet Visaya, guys. Andiyan po, nakapin po yung bahay niya. Then mag-iwan na po kayo ng bakas, 100% babalikan po kayo. Naka-off duty ka na, mama? DJ Jonas. Bet La Mama, daan po, madam. Bakit okay na lang po? Thank you, Dina. Promise mamaya, bibigyan kita ng banana, ha? Hi, Lorita, Diamond. Thank you for coming, kapatid. Baka naman dyan. Nakikita ko, ano to si Lorita, Diamond, kay... Baka katikit mo ito lagi ito, nakikita lagi kami na gano'n. Baka naman mga boy, guys, if you want to join my membership program, you are always free, and I will give you more, but what's I will play also your video at the same time. I will fix your channel, and I will help you to gain your banana also. Maingay ba? Maingay ba? DJ Jonas sa Gyno Remix. Salamat kapatid, no? Baka magka-member ka dyan kapatid, baka naman dyan. Pambuhay na mano, guys. Pamili ng gatas. Check this out. Here we go again. Now we gonna get down. 1, 2, 3, 4. Guys, pag magdikit po kayo guys, mag-iwan po kayo ng bakas guys, ha? Please, para mabalikan po kayo. Your Majesty, thank you for coming. Oh, from London. Oh, my friend, thank you for coming, my friend. Thank you for coming my live stream for today. And you have already a jacket, so you can start to drop your link. And you please connect everyone here. We came here. Yeah, because of banana. You're welcome, my friend. You're welcome. It's okay. Wala pa naman Gcash ko, kuya. Guys, pamimber na ako kay Kuya Bill pambili ng gat. Guys, kung sino po magpamimber po sa akin, tutulungan ko po kayong mangisda. Papangisda ko po yung bahay nyo.
At the same time, mag-play po ako ng videos po sa inyo. At the same time din po, at-least ko po yung channel nyo pag nag-LS po ako. Ngayon lang po ako nakabalik ng LS, kaya medyo po yung tao ko ngayon, medyo konti lang. Nawala na po ang aking mga regular. Ayan guys, ibaba po ng violin ko si Your Majesty. Here we go again. Ay, yan. Sabi po ni Cristiano, support na. Support na kayo kay akin. Dahil na Reyes, dance sa iyo, pasokli na lang. Thank you for coming. Ba't parang maingay, no? Check this out. You baby are so sexy. You baby are so fun. You baby sexy. Baby you are so nice. Maingay eh. Kaya to. Ay, Rolero! Kumusta nga? Thank you, man. Inayos ko kasi yung ingay. Kaya itong ingay na to. Let's go! Wala narinig mo yung ano, tunog, no? DJ Jonel Sagayno Remix. Yan, okay na. Yung sa, charge kasi, sa charging ko. Jen Cueveng, may galap charot, may jacket ka na, may jacket ka na. Ang wifi rito, cable with wifi siya, cable with wifi. Okay naman, so far, okay naman. Yan, may kalab siya Alex Vlogs TV, may kalab siya kapatid, may jacket ka na, may jacket ka na. Okay guys, kung sino po yung gusto po magpamember sa akin, yung mga hindi pa po nakapamember, magpamember na po kayo sa akin guys. Ang gatas man lang guys, at saka tutulungan ko rin po kayo magpangisda yung bahay nyo. At the same time, isasali ko po kayo sa aking GC, no? At the same time, i-place ko po yung mga channel nyo tuwing nag-i-alis po ako. At the same time, i-play ko po yung mga videos nyo. Ganon lang po kasimple akong tumulong sa aking mga VIP guys. Although, mga 1 month po ako wala pong LS sapagkat tumipat po ako ng bahay.
lumipat po ako ng bahay, kaya wala pong internet po dito sa aking nilipatan na bahay. Kaya ngayon, back to reality na po! DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan na po, may kami sa 10 million viewers. Guys, please connect to Ronelo Vlogs, guys. Please connect to Ronelo Vlogs, guys. Di kita narat na, sabi po ni Adam West Official. Update status baru. Oh, Aristio Grid, Nella, may galap sa kapatid. Thank you for coming. Kumusta ka na kapatid? Salamat sa pagpasya sa aking alas today. Ito po ang aking course Ang tagal lang nawala. Siapa na begitu masih sayang dengan Guys, here na maka-grade 2. Sino yan? Sino yan? Let's go. Si Arnie Recon World. Sige, dikitan ko ito kapatid. Dikitan ko ito. Kaso lang, naka-turn off yung comments sa kapatid. Sabihin mo nga, yung comment section niya, Dabasiro, naka-close. Yung karamihan yung ibang video. Status baru kita tanya siapa na begitu masih sayang dengan mau selia apa kita sorry sekarang tak soal para kalian update status baru Yan, dinikitan ko na kapatid, dinikitan ko. siapa na begitu masih sayang dengan mau selia apa kita sorry sekarang tak soal harapan cuma aja habis di pulsa kan datinya Yan guys, new videos guys. Sabi po ni Your Majesty. Nanda dengar ini hati so kabar kurang tiap hari ngana bikin akal sekarang so ada pasangan baru jadinya ustaz ngana Ronelo Vlogs Dan. Sabi po ni Aristio Jeronella. ini lagu so ada yang baru Ayan guys, magtigil-tigil na po tayo. Thank you for coming. Kay Mr. John Vlog. Sagayno Remix. ada paling May galap sa 11 million viewers. Ay, Risa Music Official, thank you for coming. May jacket ka na. Salamat sa pagpunta mo sa akin. kita sorry sekarang tak so ada yang Guys, dikit-dikitan niyo po. Dito po, napaka-legit po yung mga tao rito. Kay Risa Music, thank you for coming sa masigabong palakpak. Talagang nagbabalik ka po dito guys, no? Dito walang bodol, shoutout nyo lang. Pag hindi kayo binalikan, basta ugalinin nyo po, pag once magdikit po kayo, mag-iwan po kayo ng bakas, no? Kung ninja man yung gamit nyo guys, kung ninja yung gamit nyo. siapa kita sorry sekarang It's not me, you have already a jacket, so you can start to drop your link, and please connect everyone. Maja basa-basi biarnya nada dengar ini hati so kabar Sagat-sat! ngana bikin akal sekarang so ada pasangan baru jadi Ronelo Vlog, pag-ibalik na lang, sabi ko DJ Jonel Sagayno Remix. Big what Left. happened, no? Big
Jonel Sagano Remix. Big Lip Mix Club. DJ Jonel Sagano Remix. DJ Jonel Sagano Remix. Ayan! One, two, three. Wala na bang ano? Wala na. Wala na sagat-sat. Not just to be done so clear. Init. Kasi ang ginagawa ko kasi guys, meron akong adapter, isang adapter na yung parang charger, tapos ang dami mong wire na pwede mo i-pass-lock, pero isang ano lang siya, pero dami mong mga USB pa. Pinagkaisa ko, kaya siguro nag-ano siya. Kasi 4 na yung nakalagay eh. John AJ2328 Archie. Thank you for coming on, Mr. Archie. May jacket ka na. Alice TV Vlog done po. New video guys. Please connect to your majesty guys. I'm around the way. Sabi po ni Alba. Yan ang lumabas. What time now? It's already 5 o'clock ah. Your Majesty, member niya ako, di pala nakadikit sa akin. Haha! Yan yan, si Sexy Tony yan. Alice TV Vlog, Dan po. Sabi po ni P.S. What's with me? Di, ano, baka yung, kasi itong Majesty, ito yung account na hindi nakadikit sa'yo. Siguro Ronilo. Pero hindi, ano ba, ikaw yung member ka niya? Member ka? Hindi, ano, nakadikit na yan sa'yo, ano, Ronilo. Pick Bimbo, mega love shout out Kuya Bjorn. Pick Bimbo, may jacket ka na, Pick Bimbo. You can start to drop your wing, and he had to choose whatever you want. Please connect everyone here. Ibigyan natin isang masikabong palakpakan dyan. Hello. Bimbo? Wala naman Big Bimbo. Big Bimbo, 1 month and 2 weeks I don't have LS. So, this is my first LS. No? So, please support my first LS if you want to join my membership.
Cabasero. Down to you, handful pack my heart, just TV. Sabi po, me. Damn, Maudi. Your Majesty is already done to you. And guys, nagbaba ko ng bahay po si Matt Just TV and si Pickwood Sir, nagbaba rin ng bahay. Welcome, Greg Sir, bakas lang, sabi po ni Alba yung Cabasero. DJ Jonel Sagayno Remix. Damn, all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal. Yan, Pick Bimbo, dito tangga ka, Pick Bimbo ha, pwede kita tangga ka kapatid. We're fussing and now we're fighting. Please tell me why I'm feeling slighted and I don't know how to make it better, make it better. You're dating other guys, you're telling me lies. Oh, I can't believe what I'm seeing with my eyes. I'm losing my Hey, Kevin Lee, down to you. Sabi po ni Matt, sabi po ni Yon Clarita. That's why it'll never work. You are the suicidal, suicidal when you say, ooh. Watch my videos of American Bowling, and tonight I will give you more banana. I will give you more banana. Then leave a comment, use your main account so that it's very easy for me to connect your house. Sabi po ni Pagdasok, ni Amela. Alex Vlogs, nagbaba ng bahay guys. Nagbaba ng bahay po si Alex Vlogs. And also si Matt Joss. 2, 3, Yan guys, nagbaba ng bahay po si Cam in Hong Kong. It's here. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Something very deep inside is a major in their mind, like the attitude. Couldn't stop the wheel from turning. Guys, Miss Commit guys, Miss Commit. Oh shit! But I'm stuck inside a feeling of something that never leaves me. We're like a symphony.
Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno. Yan, fix with sir, done po si Amela Carpio, Cristiano Rabasiro, ayos na, kalampag, sir, pakibalik ka lang, sabi ko naman, Diyos. Parang bay, salamat, Ronela bay, sa parang, salamat. Please check out our new videos, guys, Your Majesty. 1, 2, 3, go! Ayan guys, ang magbago ng bahay ko si Wen Clarissa and si Matt Just TV. Matt Just, tingnan ko kung... Your Majesty, done to you, my dear friends! Sabi ko ni Cristiano Rabasero. Ang binisan, hinugasan, hinakukay. Ang binsunat, ipahiran ng marka, dinadiri magmaluan. Ako ay mabutukan, at akong pagtulon ay mas nara sa bagong tanim ko na tahon. Kinkaon na tanan, pati ang balayan. Waray na bilin yan, waray ko may kingkaragan. Nanuwag ka na tuon, nganan akong paa. Agihan tahon, may kaharang na marasa. Tulosan akong t-shirt, na akong linlubat. Agihan paglawas, sa aking balhan. Makarap-karap, makarap-karap. Nananamlikala. Tahon, makarap-karap, makarap-karap. Tahon, Likala. 2, 3, go! Parang nananamlikala. DJ Jonel sa Gyno Remix. Let the dogs out! Let the dogs out! Yan, yung salita, damat po, madam, pakisuklay na lang, sabi ko ni Matt Just TV. Cristiano Rabasero! Dahanap po si Amira sa'yo. DJ Jonel sa Gyno. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. Matt Just dance sa play. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't wait. I'm sorry. I know this is easy. Don't tell me that's enough.
Pag mag-release na ako ulit, mag-regular release ako, babalik na yung mga tao. Hindi kasi sila nakapag... Late na rin kasi ako nag-release. Nag-release ako mga 3:15. Kaya, mamaya, babawian natin yan sila. Magakot tayo ng tao. Sagayno Remix. Nangyari? Nalubat? Ay, nalubat ako. Nalubat. Yaman na. Ayan! Oy, sweet babe, thanks for Super Cooking is here. Thank you for coming. Ay, salamat talaga si Super Cooking sa pagdalaw kay host. At ikinagigalak ko na busy. Ganon din ako kapatid, busy. Oo nga, ngayon lang din ako nakapag-galos kapatid. Ngayon lang talaga. Dito 1 month, 1 week, walang LS. Ang hirap ng buhay, pag walang LS. Dan, Facebook na ni halos, busy pa. Sige, okay lang. Salamat, dito kapatid, sa kahit alam kong busy kayo, pero talagang pumasyal ka pa talaga sa akin, Wala nang music tayo, guys. Ano natin ang music? Tirayan natin ang music. Music Maestro! Matay ka na, napakaganda. Di matatawaran kahit pa magdamagan. O patrong titigan, di ko to pagsasawaan. Binubuhat mo ang ating pakiramdam. Romelo Vlog, dan sa'yo! Pasok nito, sabi po ni Amira Carpio. Nagkayamutan, ngunit walang umawat. DJ Jonah Sagayno Remix. Aking binibili sa Simula nang ninang pangibig. ikaw ang pinipili sa simulat Ang pag-ibig-ibig. Ang binibini namin ang nais ko. Piling marikit na dalangin ko. Ikaw Ang buwan ang alas. sa mundo, sana ay panghabang Shadowman, tusok Banhos. Thank you sa patusok, Shadowman. Baba ka ng bahay kapatid, baba ka ng bahay, shadow mine. Para madikitan ka rito, marami silang gustong dumikit. sana ay panghabang buhay Andiyan po si Amera, andiyan po si Madjus TV, nagdidikit yan guys. On the way Amera, sabi po ni Ronella. Oh, nakahuli na ka, bay? Nakahuli na ka na sa inyong bay sa lugar ninyo? ay panghabang buhay. DJ Jonah Sagayno Remix. Shadow mine, baba ka ng bahay. Yon, Cubs, Libangan Vlogs, dikitan na sa akin, balikan ko agad, yan. Ano mga... Di ko na matandaan itong mga... Ayun, may mga jacket na to. Di ko matandaan kung... Oh, nakapasok na pala to si Cubs Libangan Vlogs sa LS ko. Nakalahin mo yan, di ko na gano'ng matandaan. Sobrang tagal. Yan kapatid, yan guys, dikitan niyo po si Cubs Libangan Vlogs. Malaki na po ang bahay niya. Isa na po sa monetized channel. DJ Jonah Sagayno Remix. Then, ano to sa... I'm not sure kung nag-LS ba to si... Kapatid, nag-LS ka rin ba kapatid? Nag-LS ka rin? Oy, Shadow Mine, baba ka ng bahay. Salamat, man, salamat. Oy!
Evolution 1971. Tamsak Bukos. Yun, Evolution. May jacket na Evolution. Thank you. Salamat sa nag-download dito sa akin, guys. You are always free to come, always, if you are not busy. Please drop your link, please drop your link. And don't forget to connect also sa akin, guys, ha? Yan po ang tapos si Francisco Vloggers. Thank you po sa aming kapatid. Yan guys, dikit na po ha, dikit na lang. Hi po host, thank you, you're welcome kapatid. Guys, baba po kayo ng bahay guys, magbaba po kayo ng bahay para matis makadikitan na po tayo guys, ha? Please connect guys, please connect, huwag nyo na po patagalin. Ayan, Madjos, unahan mo na to sila. Unahan na po siya, no? Unahan mo na to si Cuz Libangan Vlogs. Unahan niyo na po, guys. Laki ng bahay ni Cuz, 4 point, ano to eh. 4K na yung bahay niya to. Ayan po si Francisco Vloggers. Digitan niyo rin po. Ayan. Ako guys, sa totoo lang guys, para bigyan ko po kayo ng tip. Ako po nangingisda ako guys. Inuunahan ko na po silang dikit. Hindi ka na ako na, tapos shout out, dikit, shout out. Ganun ako. Tapos, malalaman ko na lang yan. Pag mamaya, ayan, nagbabalikan yan sila. When the night's so long, 'cause there is no guarantee that this life is easy. And now, Only a bar when there's no light to break up the darkness we know. ay. Adam Rex Official Dance, sabi po ni America View. Guys, pag magdikit po tayo guys, please watch naman kahit mga 1 minute video lang guys, ha? Para at least ano naman guys, ha? Para sigurado po ang DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno. 25 years I'm a lot distance. trying to get up that great big hill of Nag-release rin na. For the destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood. Up here. GoDaddy website. For the destination. Or whatever that means. Into a crash of times when I'm lying in bed just to get it all out. Ayan na feel. I am feeling Nakagaling ako sa show ni Sir Cod Libangan Vlog kagabi. Ganun ba? morning and I step outside and I take a deep breath when I get real high and I scream Anong oras bang ilis niya lagi? and I say Cecil Niklesa, Mega Love, shout out kapatid. May jacket ka na, You can start to drop with me and please connect everyone.
Ayan guys, nagbabago ng bahay po si Tik Bimbo. So, dikitan nyo na po ano kung inintay nyo dyan. Guys, samahan nyo na po guys, samahan nyo na po. Ha? Guys, if you want to join my membership program, you are always free to come. DJ Jonas. Salamat tos, wala ka naman kapatid, wala ka naman. Baba ka ng bahay kapatid. Bimbo, dahil kapit na sir, kalambag na pakisukli na lang, sabi po ni Matt Joss TV. Yaki, parang ano. Ha? Charger siya? Eh, ano to sa, ano, baka kailangan nyo. Yan guys, magdikit-dikit na po tayo dyan guys, ha? Huwag po tayong mahiya guys. DJ Jonas. Bakas lang po guys, bakas lang po. DJ Jonas. Sagayno Remix. Yan guys, ang baba po ng bahay po si, ano guys, si Kamen, at saka si ano. DJ Jonas. Sagayno Remix. What Just TV Dan, sabi po ni Yohan Clarita. Ito. DJ Jonas. Sagayno Remix. Yan guys, Juliet Bisaya, Dan Pulpat, Pasukli. Isel, wala. Nakabidyo na po si, ano po, si Juliet. Pero babalikan ka po, huwag ka mag-alala. Mag-iwan ka ng bakas, sabihin mo lang galing ka, lagyan mo lang hashtag Beyond. At babalikan ka po sa kanya, no? Naka-duty po siya eh. Nandikatan mo yan si Madjos TV, andyan po, si Yuin Clarita, yan. Cristiano Rabasiro, si Ronilo Vlog, Francisco, yan, Kaminong Kong, yan. Guys, dikit-dikitan nyo na, unahan nyo na po guys, huwag nyo na pong hintayin. At least, sigurado pong magbabalik po yan guys. Excuse me.
na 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 na. Now we gonna get down. 1, 2, 3, 4. Alright, tikit-tikit na po tayo. Check this out. Yuan Cecil Dogisa Dan Pulpak sa ito ni Evolution 1971. Baby, I'm so fine. You baby, I'm so sexy. Baby, you are so nice. Check this out. So sexy. You baby, I'm so fine. You baby, I'm so sexy. Baby, you are so nice. Now we gonna get down. Uy! USP Sigurota, welcome! Oy, thank you so much kapatid! Nabigla tuloy ako so. Oy, ito talagang ano. Thank you po sa pamimber talaga. So, thank you so much kapatid talagang. Kapatid, ano nga, add mo ako sa aking Facebook. Ron Vlogs, may galap siya Ron Vlogs. May jacket ka na Ron Vlogs. Thank you for coming. USP Sigurota, thank you sa pagpamimber mo ngayon. Tangang gold talaga pinit. Kapatid, huwag ka mag-alala, ano. I-play ko yung videos mo mamaya, ha. Add mo nga ako sa aking, ano, kapatid. Sa aking FB, kapatid. Sigurota yan pong aking FB account. Never be ever not. USP Sigurota, thank you so much sa kapatid, ha. Baba ka ng bahay, kapatid. Yan, Evolution 1971, Dan. DJ Jonah sa Gyno Remix. Konti na lang, eh. Matt Jess, Dan na po, si Cecil Dikisa sa iyo. Kapatid na Igorota. Bulat tuloy ko sa'yo, papamimber ka pa. Baba ka naman. Yan guys, nagawa mo na bahay po si Ron Vlog. Please drop your, please connect to Ron Vlogs guys. Please connect. Si Spacey Gorota. 1, 2, 3. Na-add mo na ako sa aking Facebook. Ron Vlogs, magbakas ka sa aking video, Ron Vlogs. Tignan mo ang aking video yung bully. Tapos magbakas ka para mamaya bibigyan kita ng maraming extra banana, ha? Mamaya na ako na. Ano na kapatid, ano? Evolution 1971, Dan, baki full pack. Dikit sabi po niya, no? Ito po, Jim. Hey. DJ Jonah sa Gyno Remix. Ay, kapatid na, Spacey Gorota. Natamsakan mo na po ang premium mo, kapatid, ha? Ngayon ako nakapag-gilis, kapatid. Nawala kasi ako ng, ng 1 month and, talagang 1 month and,
1 month and 2 days, parang ganyan. 1 week. Guys, please connect to ASP Seguruta, guys. Ano po yung bahay niya, guys, please. Patamsak sa premium niya, guys. Patamsak, please. Na-accept na kita sa Facebook, ha, Jim, ha. I-add kita sa aking Jim, aking member. Guys, dikit-dikit ako tayo, guys. Jim, na-add kita sa Jim, ha? Na-add kita. Yan, guys, please connect to, guys. Please connect sa aking VIP, guys. Kapatid na, Iguruta, magpi-play ako sa iyo ng video mamaya, ha? Masih sayang jongana, boselia pa kita, sorry sekarang. Sige, okay lang, kapatid. Na natin yan, ipopromote natin yung... Ngayon ako nakapag-release, kapatid. Ang tagal ko yung nawala. Gawa nang lumipat kami ng bahay. Thank you sa pamimber, kapatid, ha. Salamat. Guys, please connect, guys, sa aking bagong member, guys. Hanggang po yung bahay niya, guys. Please connect to, guys. Please connect. Siguro pa, guys. Hanggang po yung bahay niya. Pakidikit, mag-iwan po tayo ng bakas. Salamat sa mga tatamsak at yan, guys. Paki-please connect, guys. Guys, please connect, guys. Mag-iwan na po. Patamsak, guys. Patamsak. Sa aking bagong VIP, The Gold VIP member, Iguruta. Ikaw ang unang nagpamember sa akin ngayon, Iguruta. Thank you talaga. Thank you so much. So much. Na-nightbot na kita, na-nightbot na kita. EPS lang, ibaba na ni nightbot na yung bahay. Guys, please patamsak naman sa premiere po niya, guys. Andyan po, nakapin po. Nakapin po, guys. Please, mag-iwan po kayo ng bakas, na pabalikan po kayo ni ano po. Long vlogs, please, pakidikit na lang po, yung nakapin po yung bahay, Iguruta. Babalikan po kayo dyan, guys, babalikan po, ngayon lang po, bagong VIP ko ngayon, guys. Matches, padikit na lang po kay, kay Space Iguruta.
Andyan po yung bahay niya guys, kapatid, nakapin po. And also, ito. Evolution, take. Sagayno Remix. Shadow Mine, please connect to Iguruta, please. And Evolution, please connect to Iguruta. Andyan po, nakapin po yung bahay, ang aking VIP. Sorry sekarang tak so ada yang baru. Ada kali yang anak update status baru. Salamat, Madjo, salamat ha. Begitu masih sayang jangan mau lihat apa kita. Evolution, please connect to Jolet Bisaya and Iguruta, please. Andyan po yung bahay nila guys, nakapin po. Shadow Mine, mega love shoutout kapatid. Annuity is a way to pay your Laki na palang bahay ni Shadow Mine eh. Si Jesse Mendoza eh. choose Shopee Pay as your pay. Basa-basi biar nanda dengar ini hati Salamat Shadow Mine, salamat kapatid. ngana bikin akal. Mag-iwan lang po tayo ng bakas guys. Baru jadinya usah. Camera, pakidikit naman lang sa nakapin po, yung kayong bago kong VIP, si Iguruta po. Lagu Salamat Evolution, thank you kapatid, salamat ha. Shadow Mine, nandiyan po yung bahay niya po kapatid. Backroad ka. Baba ka raw ng bahay, Shadow Mine. Ay, malaki na ang utang namin sa tindahan, hindi na ako pinapautang yung... Guys, yung mga bagong pasok dyan, punta lang kayo sa aking video. Tapos, mag-iwan po kayo ng bakas. Bibigyan ko po kayo ng extra banana mamaya po. Grade 4 na ito, sikan account ko. Oo nga, laki na ng sikan account mo eh. Ano ba yung pangalawa unang account mo? Mas lalong malaki yung... Ano mo? Yung unang account mo. Kasi sikan account mo, malaki na eh. Yung Purky ang malaki. Tapos itong Shadow Mine ang pangalawa mo. DJ Jonel Sagayno Remix. Yun nga yung main mo, yung Purky na, no? Nag-LS ka rin? Anong oras ang LS mo? Ngayon lang kasi ako nakapag-LS guys. Nawala ako ng 1 month and 1 week. Kaya talagang yung mga viewers ko nawala rin sila. Tapos pag nakikita kami, pag nangisda ako, nagsha-shoutout sila sa akin. Sabi na, asan na raw ako? Ba't di na raw ako nag-LS? Kaya ngayon, may nagpakabit ako ng internet. Regular na siguro ako makabawi tayo ng Big Lip Mix Club. DJ Jonel Sagayno Remix. Ron Vlad, Yogi Frontman, Dan, Dikit, Polpak, Kalimbang, sabi po ni Yohan Clarita. Yun, Clarita, kapatid, magbakas ka nga sa aking video. Mamaya, baka bigyan pa kita ng extra banana, kapatid. Punta ka sa aking mga video dyan, tapos ibakas mo yung main account mo. Para mamayang gabi, magbigay ako ng extra banana. Guys, please connect guys sa aking bagong VIP member guys, si SP Siguruta. Andyan po yung bahay na guys, please connect. Tapos yun, Clarita, pakidikit na rin kay Iguruta. Andyan po yung bahay niya na nakapin o binaba ko rin. Amira Carpio, magbakas ka nga sa aking video kapatid, mamaya bigyan kita ng extra banana. At saka kay Karen Matjos TV, magbakas ka rin sa aking mga video kapatid. May bully doon, American bully. Para pag magbigay ako ng banana mamaya, sabay-sabay ko na kayo bibigyan. At least makatulong man ako sa inyo, at least paano. Sagayno Remix.
Jonel Sagayno Remix. You're way too Amira, please connect to Igorota, kapatid. Igorota. DJ Jonel Sagayno. Mag-iwan ka lang po ng bakas. Yan po ang bagong member ko ngayon. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal. So excited when you say Over them all these beautiful girl. That's why it'll never work. oh, ever so excited. Suicidal, suicidal. Sean Kingston. You're way too Bulpak ka, SP Sos. Thank you so naman. Thank you so much, kapatid. Baba ka ng bahay para makadikit yung iba dyan. Baka hindi pa yung mga iba dyan. Baka hindi pa nakadikit sa'yo. Okay. DJ Jonel Sagayno Remix. You're way too beautiful, girl. Nag-i-list ka rin, kapatid, no? Nag-i-list ka ba rin, Shadow Mine? Have me suicidal, suicidal. When you say it's Ang hirap pala, guys, no? Pag once hindi ka na-active ng mag-i-list, yung mga regular mong mga viewers, mawawala rin sila. have you suicidal, suicidal. When they say it's over. See it started Pero pag at dark, oh, No, nandito ako ngayon sa Pangasinan ng aking lugar ng aking misis. Pero Bisaya ako, sa Bohol ako. Sa ngayon, nandito lang ako sa Pangasinan kasi nga, dahil po sa pandemic. Hoy, bodyguard ni Ras! Ayos! Thumbs up dan! Salamat, kapatid. Salamat zero to. Ay, sige, Madjust TV. Thank you, kapatid. Salamat, ha? Salamat, kapatid. redefine your one of a kind. Want to mash up my mind. You Nagbabaklas ako. Anong binabaklas mo? DJ Yan, ayun Milans. Kusukos, maling hapon. Milans, may jacket ka na, kapatid. Hello, sumigalap sa inyo. Na-miss ko kayo. Sino to si bodyguard? Patingin niya. say it's over. Ras Nazar! Ras Nakar! Oy, kapatid, bigyan ka tayo ng tamsakan ko yung mo, premier mo. Dikit na rin tayo, kapatid. Dikit na rin kita. May bagong relo ka. Huawei Kaya mayamanin to si Ras Nakar. Talagang marami tong datong. DJ Dakar talagang marami tong mga datong si Dakar kasi may nag-unboxing siya sa Beautiful girl. Pampanga ka ba, kapatid? Lagi kami pumunta ng Pampanga kasi pag may deliver po kami. Now we're fussing and now Minsan pag doon kami kumukuha ng mga itlog yan. feeling Yan guys, please connect to Ian Milans guys. Sa baba. Guys, please connect sa aking VIP guys. Nakapin po, andyan po sa taas. Tapos, madalas ako nag-ilis pero simula noong February hindi na busy na sa hanap buhay, upload. Ganun. Ako naman, lagi ako nag-ilis kasi wala naman akong trabaho. Nasa bahay lang ako, nakalaga ko ng bata. Pero nung March, nung mga March, lumipat ako kami ng bahay. Kaya March talaga, buong March, wala akong ilis. Tapos ngayon lang ako nakapag-ilis ulit. Kaya talaga yung mga yung mga viewers ko talagang nagulat sila. Bakit hindi na raw ako tapos pag once ng isda ako, magkikita kami. Sabi ko ganyan-ganyan, lumipat ako ng bahay. Walang internet kasi sa bahay dito nung time na yun eh. Kasi nga doon na kami sa kabilang bahay. Kaya ngayon, pinakabitan ko. Ngayon lang nalagyan. DJ Jonel Sagayno.
Wala nga kapatid, kaya dahil nga, sana nga, maging okay na ngayong, May o June para makabalik na sa trabaho. Tagal na, isang taon sobra na kung hindi nakapagtrabaho. Bodyguard, the rest, thank you sa kapatid ha, salamat. Mag-iwan lang po ng bakas kapatid, babalikan po kapatid. Akong VIP yan guys, bagong VIP ko yan. Ngayon lang. Ngayon lang din ako nakapag-LS guys, 1 month and 1 week. Sobra. Wala akong LS, kaya talagang walang revenue akong pumapasok. Meron man, pero maliit lang. Down na talaga yung aking mga analytics na pulang-pula na. Yes, Migorota, daan na po sa iyo, pabalik na lang po. Ayan, Milans, huwag ka mag-alala kapatid, babalikan ka po ni dyan. Dikitan mo lang yung mga nandyan po si Shadow, si Bodyguard Ross, yan. Yun, Clarita, baba ka ng bahay kapatid para DJ Jonah Sagayno Remix. Yan, nandiyan po si Evolution, didikitan po kayo ni Evolution. Pero meron mo to Evolution pala. Nakadikit na, laki na pala rin ang bahay ni Evolution din eh. Yan, tinasakan ko na kapatid pang 18 ako. Mag 40 ka na pala rin Evolution Hoy, bagong gising bagong gising ang aking kaibigan, bagong gising. Kumusta na, may kami sa aking napakabait, napakasipag. Ang aking kaibigan na si Miss Flawless, guys. Pakidikitan nyo guys. Dikitan nyo na po si Miss Flawless. Ibigyan po kayo ng 5 hanggang 8 banana po, guys. DJ Jonah Sagayno Remix. Hey, Bukas Family Vlog. Thank you for coming, kapatid. Salamat. Guys, please connect to Miss Flawless, guys. Magbibigay po siya ng banana, guys. Please connect to Miss Flawless, guys. Bukas Family Vlog, thank you for coming, kapatid. Salamat, Yan, please. Jordan, full pack sa'yo. Yan. Huwag ka mag-alala, bodyguard. Babalikan ka po ni Space. Naka-duty kasi. Ganun ba? Sige. Yan, guys. Dikitan niyo po nakapin, guys. At saka si Miss Flawless, guys. Please, dikitan niyo po, guys. Si Miss Flawless, pag once magdikit po kay Miss Flawless, guys, nag-i-LS din yan tuwing alas 8 ng gabi. Hanggang umaga na yan, guys, si Miss Flawless. Talagang buong gabi yan. Magbibigay rin siya ng banana rin. Macho ba? Wala. Nangayayat na nga ako, Miss Flawless. Pinakita ko. Binawasan ko lang dito, Miss Flawless, para makita man lang yung mga natin dyan, Miss Flawless. DJ Jonah Sagayno Remix. Ayan, thank you, Glotter Rita. Salamat, Mag-iwan ka ng bakas para mamaya, Wala. Tayo DJ Jonah Sagayno. Nangyari sa dyan. Ang init kasi, grabe dito sa Pangasinan. Umaabot ng yung temperatura na 38-39. Grabing, sobrang init. Guys, please connect to Leona Ramis, guys. Si Leona Ramis ay si Miss Flawless yan, guys. Grabing init yan dito. Kaya yung aircon talagang umaga, gabi, tanghali. Sige, Bukas Family Vlog. Thank you, kapatid. Salamat sa pagpasyal mo sa akin, Malapit ka na atang magmuni. Parang what's hour na lang atang tinitira mo ngayon, Ilan na yung WhatsApp mo, kapatid? Ilan na yung WhatsApp mo?
Malapit na yan, kapatid. Pag hindi ako busy, kapatid, tutulungan kita mag-play rin ako, ha? Support, guys! Sabi mo ni Cristiano Rabasero, nagbaba ng bahay. Alam na lang, sandali, salamat. Okay lang yan, kapatid. Alam mo, sa totoo lang, mas maganda yung hindi ka gano'n nagmamadali, kapatid. Kasi pag once na monetize ka, ang isipin mo, yung pagkano na magkukuha ka ng revenue, ganyan. Tapos kailangan mo talaga mag-ilis para magkakaroon ka ng revenue. Yan, Miguel at Connie, Red Channel, hello po host. Connie, may jacket ka na, Connie, may jacket ka na. Thank you po kami, bigyan ka lang sa masigap ng palakpakan, John! Meron tayong bagong pasok guys, si Connie, Red Channel, mega love shoutout kapatid, thank you for coming and you have. May jacket ka na, pwede ka na makapagbaba at makipag-dikdik yan dyan. Please connect guys sa aking mga new member guys, VIP members. Nandiyan po, nakapin po si SPEPS, si Gorota. And don't forget to leave a comment. And please click like and share and subscribe. Guys, if you want to join my membership program, you are always free to join and you can press Sagayno Remix. the dollar sign and the join button. Panggatas mo lang. Salamat Connie Rip Channel salamat. Ngayon lang ako nakapag-release Connie Rip Channel, 1 month and 1 week mo akong hindi nakapag-release kasi lumipat po ako ng bahay kaya yun po ang dahilan. So ngayon lang po ako nakapag-release na itong ngayon lang. Ngayon lang ako nag-start, 1 month and 1 week mo ako hindi nakapag-release. Amera Dan 909, sabi po ni Miss Flawless. Ay, Connie, baba ka ng bahay kapatid, baba ka ng bahay para makapagdikit naman yung mga ibang ano dyan, no? I am the lands on the way, sabi po ni Ibilosion. Yan guys, nagbaba po ng bahay po si Connie. I am the land ko, full pack sa iyo kapatid, sabi po ni Shadow Man. Ay, nagbaba po ng bahay po si Connie Raid Channel. Hoy kapatid, premier mo pala, tamsakan kita kapatid ha. Pang 10 ako kapatid sa iyo, pang 10 ang tamsak ko sa Connie Reed. Pang 10 ang tamsak ko sa iyo kapatid. Nasa Germany pala to si Connie. Saan ka sa Germany kapatid? Lagi kami sa Warmi Mundi. Lagi kami sa Warmi Mundi. Warmi Mundi. No. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. Diyan ka pala. Okay. Meron din akong VIP ko si Sil. Ano rin yun eh. Sa Germany rin yun eh. Diyan ka na, Diyan ka na ba naninirahan ngayon sa Germany? Yan, si Sil from Germany. Baka magkapit-bahay lang kayo dyan, ha? Ikitan mo yan. Guys, please connect to Connie Reid, guys. Nagbaba po ng bahay. Pwede baba ka ng bahay, kapatid, para at least madikitan, mo yung mga... Baba ka lang, baba mo yung premier mo, kapatid, para para makita nila agad, no? Diyan ka na talaga, kapatid, no? At least, okay yung, niyo, kapatid, no? Yung sitwasyon nyo dyan, ikumpara dito sa Pilipinas, it's really hard, no? Especially if you don't have work, if you have... Oy, puta! Oy, Cristiano Rabasero, talaga thank you, talaga nagpalot talaga. Kaya lumabas talaga. Thank you talaga pa member kapatid, ha? Kapatid, add mo nga ako sa aking Facebook. Mamaya, play kita, magpi-play ako sa'yo. Yan po ang aking Facebook kapatid, Cristiano, ito.
Never be Bernat. Add mo ako. Never be Bernat. Evolution dance. Sabi ko ni Miss Flawless. Guys, please patamsa sa premier po ni Kone Web Channel. And oy, Cristiano Rabasero kapatid. Talagang nagpa-load ka pa talaga. I-add mo nga ako sa aking Facebook. Salamat ha. Salamat sa aking para ma-adding kita sa aking Ibaba mo nga yung bahay mo rin. Add ako sa aking Facebook, Never Be Bernat. O, yung mga iba dyan guys, baka naman, ha? Baka naman. DJ Jonel. Baka naman may mag-sponsor kayo dyan, ha? Kone Web Channel, dahil na po. JT News TV, oy, JT News TV, hi host, Miguel Abjarat kapatid, you're always free to come and enjoy my live stream. Leon Aramis, full pack, sabi po ni Shadow Mine. Yeah, my jacket, you have already a jacket, my friend, so you can start to drop your link and please connect everyone. My friend, JT News, please connect to Cristiano Rabasero, one of my VIP members, just now. Kapatid, i-add mo ako sa aking Facebook, kapatid. Cristiano Rabasero, i-add mo ako sa aking Facebook. I-add mo ako sa aking Facebook. I-add mo ako sa aking Facebook. Shadow Mine done, sabi po ni GT News TV. GT News TV, make sure that when you do subscribe, please watch the video guys, minimum like 1 minute, no? Then after that, you can start to connect. Please connect to aking mga VIP guys. Cristiano! Unahan na kita, sabi po ni Shadow Mine. Ayan guys, please connect to Cristiano Rabasero guys. Please connect to Cristiano Rabasero. Yung Clarita Dan, sabi po ni GT News TV. DJ Jonel. Never view, sibling hindi mo ko ma-search. Never view. Never view Bernat. Yeah, Never Be Bernat. Never View. Miss Flores, dating dikit po. Tamsak na, dana lang. JT, yun, Garita Dan. Diyan sa about ko sa channel, nakalagay Facebook, click mo. Saan ba yung Facebook mo rito? Wala naman dito yung Facebook mo, Cristiano. Facebook ito, Siam. Ang haba naman to. Oy, Kikay Man. Teka lang, sarap Kikay Man. Thank you for coming. Mamaya na lang kita yan, Cristiano, na ano ako rito, ang haba ng Rempilo, Borromeo, Marbida. Ang haba ng Facebook mo, grabe naman to si Cristiano Rabasero mong Facebook mo. Yan guys, may love shoutout kay Kikay Man. You can drop your link. I'm just gonna give one here. Kikay Man, kapatid, Kikay Man, nasa ano na kayo? Nasa UK na kayo ngayon? Bumalik na kayo?
DJ Jonel. Oy, Kikay Ma'am, thank you so much. Thank you so much, Kikay Ma'am. Ako nahiya tuloy. Na ano ka na ba, Kikay Ma'am? Ano na ka ba ng kapatid? Ha? Ano ba yung nakita ko tong parang vlog mo nung nakaraan na last month ata ba yun? Salamat sa pagpamember mo ulit ha. Thank you so much. Ako nahiya tuloy ako sa i-update ko na yung ano ko, Gcash ko, hindi ko pa na-loadan. Loadan ko muna yung pag ano. Okay lang, oy, walang problema. Naintindihan ko naman. Ako nga nahiya nga eh. Magre-renew na rin ako sa inyo. Pag ma-loadan ko na yung ano ko, noted naman kayo saan. Akala ko talaga, Kikay Ma'am, nasa ibang bansa ka na. Kasi nakita ko dun sa vlog mo, parang nag-English ka na dun eh. Nahirapan na akong pag-intindi yung English mo dun kasi your spoken English is very strong. And it's really hard to understand because the way you speak in English is very difficult to understand. May saging lagi lagas. Ano ba yung mo? Nakalimutan ko yung... Mamaya, check ko nga kung... I-check ko nga sa'yo kung nakadikit ko na ba? Nakadikit ba yung mga iba kong mga doon? Ito yung premier mo? Sige. Ang ganda ha! Galing, ganda. Ito yung mga gusto ko, Kaya pinanood ko kay Ma'am yung premier mo. Santo! Grabe, Kikay Ma'am, ang ganda ng lugar, oh. Galing, oh. Ang ganda ng ng napakalinis yung dagat. Ano ba to, ha? Parang to eh. Yung tubig, yung tabang na tubig, no? Diretso sa dagat. O dagat lang talaga to? Ano ba to? Ito yung mga gusto kong ganito. Lalo na ako siguro kung white sand to, maganda to pag white sand. Parang yung nakapunta ka na ba doon sa Gigantes Island? Iloilo ata yun, Gigantes Island. Iloilo yun eh. Yan, tapusin ko na lang to. Nasunog nga ako sa Sinabi ko sa iyo, gumamit ka ng ng sunblock. Okay, kapatid. Doon napuntahan yung Gigantes Island. Ang ganda doon. Tapos may dala kang drone. Saglit lang, Cristiano ha, tapusin ko lang itong pinanood ko lang yung trailer ni... Hindi pa ako nakapag-try mag-trailer. Pag mag-trailer ka, hindi, kasali ba yan sa hindi pa ako nakapag-try na mag-trailer. Mamanood nga ako ng mga tutorial itong mga trailer na itong... Akala ko talaga bumalik ka na nasa Yuki ka na. Kasi parang hindi ka na nagparamdam din sa YT mo eh. Minsan ka na lang ata nag-LS din eh. Pwede palang ganun. O, isit reminder na natin to. Natamsak ka na kita. Guys, saglit lang guys ha. I-add ko lang muna to si... Ayan. Guys, magdikit-dikit muna kayo dyan guys ha. Inano ko lang to si tapos yan, Rimpilyo. Beyond Blood.
Amera Carpio Dan. Yan. Ay, ano ba yun? Kalimutan ko tuloy yung pangalan mo. Si grabe naman to si Cristiano tong mag-ano ng ano? Siam na pimpilo. Sige. Taiwan OFW, thank you for coming. May jacket ka na?